Hello everyone! It's simply me, ang babaeng marupok, pero juicy. Gala po kami ngayon sa sa Kapihan Spring. Yung tubig doon galing sa mga puno ng kahoy at saka mga bato-bato. And some people kasi dito sa amin, hindi sila nagpapakabit ng gripo, gawa ng walang budget, gawa sa kahirapan din. Kaya mas pinili nilang doon na lang kumuha ng mainom, maglalaba.
saan talaga nanggaling yung tubig kasi nga madaming tao siya. At saka maliit lang yung space doon. Baka magalit yung mga tao. And thank you for watching, people. Once again, it's simply me, ang babaeng marupok, pero choosy. Bye-bye!